1, 2, 3, come on! Come on, come on. So, ayun na guys, ang mga kailangan natin is ano ba? 1 kilong manok, sibuyas, bawang, at saka pamintang durog, pineapple chunks, toyo, at suka. Ayan na guys, simulan na natin. Lagay ang bawang. Sunod ang sibuyas, guys. Sabay na din ang paminta, guys. Kalahati lang pala, guys. Ilagay ang manok, guys. Ayan. Haluin siya. Ayan guys, kailangan lang pagmantikain ito. Or yung tubig mawawala yan. Patanggal lang natin yung tubig. Hayaan nyo lang siyang ganyan. Ayan. Ano siya? Ayan. Hayaan nyo lang yan. Haluin siya guys. Ayan. Ayan. Hintayin lang natin guys. Ulit. Pag nagmantika na siya guys. Ayan. Okay, yan guys, haluin ulit. So, ayun. Ayan na guys, naman kita na. Ayan, ganyan siya guys. Ganyan dapat itsura niya. Haluin lang. Halo ng halo. Toyo guys, toyo. Guys, ang pineapple chunks.
So, ayan, pineapple. Sa amin yung sabaw, guys. Tsaka yung laman.